So, ang tinatanong ko lang, sa dinami-dami ng investigasyon, may task force pa ang DOJ, bakit yung DOJ hindi na lang nag-conduct ng sariling investigasyon? Imbes na nag-ICC pa at kung ano-ano pa. Nag-task force naman kayo. May Quadcom pa, may Senate pa, di ba? Tama po. Ang sinasabi ko, lahat ng ebidensya, dokumento, testigo nang galing sa gobyerno ng Pilipinas. Lahat ng pangyayari ay nasapit dito sa Pilipinas. Ang buong kaso ng ICC sa ebidensya at testigo ibinigay ng Pilipinas. Bakit di na lang ang admin ang nagsampa ng kaso kay Presidente Duterte sa husgadong Pilipino? Takot ba tayo sa dating Pangulo? Wala ba tayong kumpiyansa sa ating mga huwes, sa ating mga husgado? Tignan natin ang mga kaso sa ICC. Ang liwaliwanag, unang-una, doon sa ebidensya ng ICC prosecutor, nanggaling lahat sa agendang ibinigay at kinalat ng ICC. Ang liwanag kasi lahat ng dokumento galing sa PNP, galing sa drug watch list, financial records, forensic evidence. Ikalawa, yung timing. Nagdududa kami kasi una, may committee report yung Quadcom ng 18 December, pagkatapos yung prosecutor, agad-agad, pumila na ng warrant of arrest sa February 10, pagkatapos noon, March 7, may ICC warrant. So, looking at this series of coincidences, parang may all-of-government approach na dakipin ng dating Pangulo. Ang hindi namin maintindihan, klarong-klaro naman na ito rin ang binasehan ng ICC case. So, gusto lang namin maintindihan kung paano nun nangyari. Hindi naman nila makukuha yan kundi galing gobyerno. Pwede po akong sumagot, ma'am. Yung binabanggit niyo po, ma'am, na confluence of events na nangyari, mga petsang binanggit po ninyo, wala pong kinalaman doon sa ginagawang investigasyon ngayon ng aming task force sa department.